bababa natin yung presyo dahil tatanggalin natin yung VAT. Dalawa po ang tama sa atin doon. Number one, yung proceeds na dapat makuha mula sa VAT, mawawala. That's easily about 1 billion per month. Yun yung parang minimum na estimate. The billion can go into so many things. No? Para kumbaga dagdag yun na revenue sa estado, ipo-forgo natin. The other aspect na fundamental is, pag mayroong presyong tumataas at hindi ganun ka-essential, babawasan mo yung paggastos ito. Sa essential na produkto tulad ng crudo, paggamit mo dyan, gagawin mo angkop no, sa pangangailangan mo. Yung conscious na conscious kang hindi mag-aksaya. Pag artificially low yung price, nawawala yung motivation mo na magtipid sa pagkonsumo nito. So magiging, mawawala ka ng tax, dadami yung aangkatin mo kaysa doon sa pangangailangan, tapos dadagdag pa yung pollution mo, tapos sa dulo, wala rin talaga naging pakinabang ng Estado. Wala tayong, parang may ginastos tayo, wala tayong nakuha ang pakinabang. So sa aming pananaw nga, para masigurado na ma-encourage yung conservation, no? So talagang wala naman tayong control sa presyo ng crudo sa mundo. So ang magagawa initially, no, etong ang diretso ang subsidy na focus. Pag focus, sino ba dalawang sektor na tinutulungan mo dito? Yung mga may-ari ng mga sasakyan na public transport plus yung mga sumasakay dito sa public transport na to. At nung last na cabinet meeting, ang usapan, pumapayag sila in lieu of increasing fares, etong subsidy. Hi, sir. Good afternoon. Sir. Sir, following po nung pagbitay dun sa 3 Pinoy sa China, meron pa rin daw pong another Pinoy na nasa death row pa rin. Will the government make another appeal? We will continue to make appeals, no? With regards to our citizens, we will try to exhaust all possible remedies that they be spared the death penalty. We as a country have abolished, the death penalty as a recourse para dealing with the criminal elements. But at the same time, I think I should point out, there are another three. And one has been, yung positive development, ibinalik do sa korte to review the case. Unlike these first three, na umabot ng parang dumating kami, nandun na sa final. Parang na-exhaust na lahat of appeals, yung execution na lang of the sentence. Pero not only in China, but also in the Middle East, no? For so many different reasons. So we are exhausting all of our efforts to be able to try and para spare them at least from the death penalty. Pero, di ba, iba-ibang bansa, merong iba-ibang filosofiya kung paano dapat talakayin yung problema lalo sa droga. Sa atin, hindi rin naman biro yung problema ng droga. No? Isa sa mga developments that I did task Secretary Laila, na yung one of our poorest conviction rates has to deal with the drug cases. So there is now one permanent undersecretary in charge of all drug cases to review. In fact, there is a provincial fiscal that has reached my attention who is suspected to have favored people suspected engaged in drugs. He is now under investigation. We will go through the process. But if it is proven, I will see to it that he is dismissed from the service, and every sanction that can be placed on him will be done. So I made that will be the first case na talagang to show everybody how serious we are with this. Willard, maayong hapon din sa'yo. Mayong hapon, sir. Sir, may we get your comment on the latest SWS survey wherein sinasabi po na nag-slip po yung net satisfaction ratings. Does this bother you? Siguro maganda intindihin natin ano ba yung net, no? So, meron akong approval rating, meron yung nagdi-disapprove, at meron naman yung napunta sa undecided. Okay? So, pag yung nakita ko text message kanina, ilan ba sinasabi sa akin? 11 to 13 points ang nawala. So, pag nawala sa akin, yung dating approve, napunta sa disapprove. Hindi naman yata ganun yun. 5% ang parang gain nung disapproval, and a lot of them actually went to yung unsure. So, yung unsure, and also those that are dissatisfied, kung meron kami isang problema na nabanggit ko na rin nung araw to, kulang kami sa pagpapapuri sa sarili. What does that mean, no? Yung galit ba ang Pilipino that by the end of this year, no, we project that with the irrigation projects of the Department of Agriculture, yung 1.3 million tons rice natin will be deficit will be substantially covered to the extent that it will be about 300,000 by next year ang deficit. No, pero ang pangako sa atin ng DA is 3 years, which is 2013. But when I was doing the figures, no, Rosie, parang ito i-irrigate nyo.
ito mapoproduce na palay. Parang ito mapoproduce na rice. Parang konting-konti lang natira. Nginitian ako. Parang nanigurado siya just in case. May dumating na bagyo, may delays to sa pagsasakay sa irrigation. 3 years ang binigay niya sa kanila sarili na ma-overcome yung ating deficit. So galit ba yung Pilipino na ma-overtake na natin yung deficit? I don't think so. Galit ba yung kayo sa media, for instance, na marami-rami na tayo nakasuhan, nahuli sa mga puwapatay sa journalist? I don't think so. Yung galit ba ang mga kababayan natin na save tayo doon sa paglulustay ng mga GOCC sa kanilang mga dividendo? Hindi rin naman siguro. No? Yung ang daming, dito lang sa dito sa CCT. Galit ba ang Pilipino na may 400,000 families nang naidagdag sa listahan lang? Hindi rin siguro. So kung titingnan lahat ng ito nagawa na namin in the 8 months, na maraming landmines ang hinarap sa amin, kung may pagkukulang kami, hindi lang namin binibida araw-araw to na ginawa namin yung trabaho namin. No? Ngayon, mas maraming Pilipino, at sabay pa natin, aminin na natin, marami siguro nakikinabang ng banat sa amin, sa larangan ng media, sa iba pa, no? Na hindi pwedeng sabihin, kahapon for instance, nanggaling tayo sa AGNP, dati nakaluhod ng kumpanya. Ngayon, meron 10 billion worth of contracts, is looking for another 4,000 people to fill the ranks. No? So, anong pinag-usapan doon? Wala na isang dyaryo nakita ko kanina, for instance, na binanggit sa front page yung good news. Di ba? Para nakita ko doon sa isang pahayagan, yung anak di umano ni Ginoong Marcos. So, yung hindi natin masisisi, yung nagdududa, may nagawa na ba kayo? Dahil hindi nga nalalaman, bakit hindi sila maaabot sa inside pages several days later. Paalala ko rin sa inyo, kahapon, doon sa pagpunta natin doon, wala nagtanong sa akin isang bagay tungkol sa AGNP. But, I was really impressed, and I have to share that with you, Yung nakita natin yung modules, na mas malaki pa, doble nitong kwartong kinabibilangan natin yung isa. At ang daming mas malaki pa dito. Tapos ilalagay doon sa barko. Talagang pinifigure out ko, paano ba isasakay yung 80 modules, 50 na napadala sa Amerika? Factory ginawa sa Pilipinas, i-assemble lang sa Amerika. No? So, yung galing natin as a race, na kaya natin mag-compete worldwide, na sila na rin nagsasabi na nilapit na lang sa akin, kailangan nila na expansion area doon sa Batangas Bay. Kung tama ang pagkasabi ko sa tubig na yun. Kinukulang na sila to service the contracts that they already have. And they are not just going to do it for America, but even with Australia. Yung terms and conditions sila for their workers there, parang may scholarships sa training, welding, amongst other things. Yung pinag-uusapan na lang raw doon, gastusin ng manggagawa nila, toothpaste at sabon, shampoo. Dahil yung transportation, sagot nila yung pagkain na 3 meals a day, etc., etc. Housing, kuryente, sinasagot ng kumpanya. Plus, they need another 4,000. There is another company that will be deploying. Pagkaintindi ko, bulk of them nurses, 20,000. No. So, but do we ever hear about it? No. Are they encouraged to do so? No. Siguro ko, mag-aapilala ako dito. Sabi nga sa akin ano ba to? Last week, ang dami nating dinaan ng pagsasalita kung saan. Ang nabanggit lang po, inubo ko doon sa isang talumpati. So, that's part and parcel of the job. No? Pero ibabalik ko lang sa inyo, balik tayo sa kasaysayan natin. At baka naman sakali makasingit to sa inyong mga programa, dyaryo, at iba pa. Panahon ng nanay ko kasi, nagkaroon ng kalayaan. Kasama na po ang freedom of the press. 28 na dyaryo nag-aaway ng headline. Kailangan po pangit ang babalita, negative. No? Tapos napansin lang, nakakatulong ba sa Pilipinas to? 86 po yung EDSA, 1990 napansin lang, mukhang hindi. At nag-quit daw. Pero ngayon, parang balik na naman tayong konti yata doon. Ganun talaga Hindi naman pwede sabihin, gusto ko yung demokrasya pagpabor sa akin. Gusto mo yung demokrasya sa kabuuan. Yan po yung pinaglaban natin. Itutuloy po natin yan. Pero ulitin ko lang sa inyo, hindi ako makakapaniwala na yung Pilipinong maraming nadadagdag na benepisyo, pagkakataon, oportunidad ngayon, sasabihin hindi namin type yan. Pero maliwanag po sa atin na, at kami naman po, kung kasama na rin ng trabaho yon, bagamat kami talaga lahat samahan namin,
pinalaking maging manipis yung mukha, kailangan ho na siguro pakapalin namin ng konti, purihin namin sarili namin paminsan-minsan para malaman naman ng taong bayan na meron ho talaga nangyayari. At hindi lang ho sa mga sentro ng lugar. Marami hong lugar na pati remote. For instance, magagalit ba ang Pilipino na may 10,000 tayong bagong nurse ilalagay sa bawat barangay? Nagagalit ba yung kapulisan at kasandaluhan na pag natapos ng taon na to, may 20,000 new houses sila? No? In our first year. Bali, in our first few months, nandyan yung pondo, hinahanda na yung terms and conditions, yung program. At if buti na, palala nyo, dahil mga ipa-follow up ko nga ho sa kanila, ano ba sabi sa akin? Agosto ho yata, dapat meron nang papasok doon sa mga tirahan na yan. Okay. So, dissatisfied that we have 20,000 new houses? Hindi siguro. Kung may follow-up po yan na si Binay at si Vice, tumaas na ganito. Kami po ni Vice, magandang trabaho, napagtulungan namin OFW, katulong ko sila sa bahay. Kung meron mga gusto mag-away kayo, pasensya na kayo, matagal na kami magkasama, nagkakaunawaan kami. At ganyan lang ho naman talaga yung survey. Minsan, mataas na mataas, baka minsan bababa. Kung mapako naman ho sa taas, yun naman ho siguro magiging problema. Sasabihin naman, bakit parati nandiyan sa taas, naluto namin yung numero. So, okay lang po sa atin yan. Pero magtrabaho, the education aspect, na ipaalam naman yung nagagawa namin. Talaga pagpipilitan namin sa tulong ni Abby at saka ni Ray. Thank you, sir. Sir, there have been Opo lang ho kayo. current plans and proposals to build a bridge connecting Iloilo and Guimaras Island. Is that a priority in your administration at will this be realized within your term, sir? Kanina ho kasi ang inilapit sa atin ni Mayor Jet was what did he say? Para a port, a jetty. Para mas madali yung access by boats to Guimaras for the beaches. Kailangan ho nila ng clearance sa DNR and DOH. So, he mentioned it to me today. And I did promise him that as soon as I get back home, I will instruct the relevant cabinet members to study the proposal, go through the necessary process, and if warranted, and it looks like it is warranted, ituloy nila yung proposal ito. It will be partnership between the national government, the local government, and investors that the city government of Iloilo has managed to find to increase the tourism. Sama ko na rin po pala yun. Last year may hostage crisis tayo, kaliwat kanan travel advisory na napaka-bilis ilabas. Pero dumagdag po ng 20% ang turista natin. Hindi rin siguro galit ang Pilipino doon. Good afternoon, sir. Since yung presidential assistance for regional concerns ay wala na po, sino yung nagmo-monitor na ng mga projects? And dito sa Region 6, medyo may mga projects pa na hindi napapatupad po. Well, each and every cabinet member is tasked to oversee his department. And there are programs, and di ba, parang yung unang ginawa ho namin, nag-inventaryo. So, after ng inventaryo, makita yung mga problemang nahanap at isa-isang sosolve yung mga problema yan. After that, we just finished the cabinet meeting that discussed the medium-term development plan. This is the overall plan of how we will run the country for the next 5 years or so. And there was a general consensus and agreement on the medium-term development plan. So the actualization will be there, and the regional development councils now will play a very big role in helping us monitor all of these programs and projects. And also, sila rin naglalapit ng specific concerns. Plus, of course, yung peace and order councils are also partners in this effort. Sir, meaning sir, hindi na yun ibabalik yung mga presidential assistant for regional concerns? There were too many advisors in the previous administration who had so many staff members who didn't provide any output. Galit ka ba na babawasan natin yung gastos ng gobyerno? I don't think so. Sige, pwede last two. We have to fly out in a little while. Sir, nabanggit niyo po kanina na naghahanap kayo ng palangga. Seryoso po kayo doon? Yan ang masakit, Willard. Diyan na naman tayo maiiwan. Seryoso ba kayo doon, sir? Alam mo, pag ilang years? About 33 years ko nang ginagawa yan, hindi mo naman pwede sabihin, priority ko pa yun. No? Pero, pag bigla na lang milagro isang araw, dumating bigla dyan, no? Ikaw una kong imbitahin. Ngayon, ikaw naman hindi ko imbitahin, kundi rin matuloy. Yes. In relation to that question, Mr. President, did somebody break your heart? That's why you're still a bachelor until now? Marami ho. Pag tinitignan ko naman ho, yun, hindi naman ako personal. Pag ganun ho, hindi kayo tungma, yun lang yun eh.
Eh, naghanap ka ng partner for life, hindi naman pwedeng partner for the next 2 months or the next 6 months. Di, malas ako, swerte si Frank Drilon at saka si Art Defensor. No, nahanap nila kanilang mga partners for life right away. No? May balance rin naman sa mundo. Siguro, darating rin yung time ko. Okay, thank you.